Kaya guys, pinitrito na ni Chef Ratan ang ating WANJA JEON. Ayan. Siya na pinagluto ko. Kasi ako yung kanyang cameraman. Okay. I-dip niya muna sa pinating egg. Ayan. Subayin na ganyan sa ating skillet. Okay. Pinaganda ni Chef Ratan ang ating WANJA JEON. Ang mata lang ha. Gusto na yung ice ha. Take ice. Oh my God! Wow! Maybe 1 to 2 minutes, right? And then you can flip. Balik ka rin natin after 1 to 3 minutes. Okay ba? Very nice.
Nice. Very good, ah. Ayan. Deep cut yan. Nice. Yummy.